guys! It's hiking day ulit! We're here at Country Park. Tapos mamaya pupunta kami ng bundok doon sa taas. Teka. Oh yeah! Let's go to happiness! We've been to happiness. Dito sa Nangpaitin, na-stop Dito tayo. Dito po ano lang, easy lang yung akyat siya, tapos flat na siya, tapos may madadaanan na bang Dito tayo. tapos Rock carving. yeah. Alright, let's do this. Wow. Papasok. Ayan. Gandang makamping dito. Wow. Wow. Super ganda dito, guys. Ang sarap ng hangin. Ayun, yung junk peak. Aakyatin namin yan. Ayan, for lovers yan. Sige. Punta tayo sa viewing point. Ayan, oh, may mga ano dito, nagsushooting kaya may mga ganito. Hi. Alright, akyatan na. Ito na, start ng akyat. Good luck sa mga paa. Hala, ang taas wala na. Yung parang pupunta ng Sunset Peak. Di ba ganito yun, Jess? Diyos ko. Uy, balik tayo doon, Jess. Ayan na, yung sangit. Oh my God. Ayun. Teka. Woo! Ah! Oh, yes. Ang saya. Ang saya ang feeling pag narating mo na yung tuktok.
Baba na kami. Kumakapit na lang. Mm-mm. Baba na. Baba na. Back to the city. Ang taba-taba ko. Bye! Nice view! Next time ulit. Thank you. Thank you, thank you. Hala! Kumakalam natin ko! Nagugutom na ako, guys. Wala pang breakfast. Clearwater Bay. There, bababa kami dyan. Ang baba nito, guys. Ang sakit sa paa. Nanginginig na yung tuhod ko. Aray. Mauna na ako dito sa baba, Jess. Oh my God. Oof. Almost, guys. Malapit na kami sa stable. Ayan. Dito na sa baba. Finishing line. No more. Ayan. Picturean ko lang yung horse, guys. I like horse. Uy, andito na yung mag-aama. Ayun. Oh my God. Here. Here we are, guys. Galang. Gusto ko yung ganyan. Sayang, guys. Wala na kaming time. Gusto kong mga bayo, kaya lang ang galing, oh. Ito, guys, pag galing ka dito, mas mahirap paakyat doon sa taas kung dito ka manggagaling. Mas maganda kung doon ka galing sa pinanggalingan namin. Ayan. Ay. Yun, pataas. So, dito kami nag-exit. Ayun. And guys, dito kami sa stable. And ito yung mga kinakain ng kabayo. Nagfi-fishing. Ay, ang cute! Oh. Ang cute. May fink na ano. Merienda time. Pagkatapos umakyat sa ano. Ako yung tinatawagan, hindi ako yung tumatawag. Ikaw na, jowa mo, hindi mo tinatawagan. Pag ako tumawag, sabihin niya, ano to? Ang ganda dito, guys.
guys, Hotpot Bay. After hiking, kakain. Yun yung sikreto. Para hindi pumayat. Inano mo doon? Pero alam mo, pag nakakakita ako ng train, masaya ka na. Pero, naka-plastic ka. Pilili lang plastic.